Welcome back sa aking channel, Reg TV. At bago tayo mag-start, kung hindi pa nagagawa, pwede ka mag-subscribe. Ano, please subscribe, like, at mag-comment. So yeah, so reaction time pa rin tayo. But this time, yung reaction natin at komentaryo medyo magiging kakaiba, okay? Yung mga developing stories sa news, yan natin, mag-react na rin tayo dyan. Okay? So pag-uusapan natin ang dalawang bagay lang naman, ano? Itong or tatlo siguro, magsingit ako ng isa. Okay. So ito, balita to ng bilyonaryo. Okay. Dito kasing si Carlo Katigbak. Na mataan, no, nakita sa HQ ni BBM. Okay, alam natin kung ano yung intention niya. We know exactly the intention is, okay? So, napag-usapan na to. Actually, napanood ko rin to kay DP. Okay. Again, walang naglalabas ng balita niyan until this news came out. Okay. So, ABS-CBN, quest for franchise. Okay, new franchise apparently continues with top boss Carlo Katigbak reportedly seen sa Mandaluyong HQ last week. So, tignan natin kung anong gusto mangyari nito, ano? Abante columnist Joe Barameda claimed to have received information about Katigbak's presence at Marcos office. So, well, nakwento na rin ni TP to, no, Thinking Pinoy. At mukha, ano, mukhang ang inilalakad yung ABS-CBN franchise. Well, si Bongbong naman, ano eh, wala naman siyang pakialam eh. Kung bigyan ng franchise o hindi itong ABS-CBN, to lang. As long as lawful, anong problema doon? Ayun ang ano sabi ni Bongbong Marcos. Well, obviously, ABS-CBN tsaka itong mga Lopez, mga anti-Marcos talaga yan. Okay. So, may nagkwento sa akin na noong isang araw, and I quote, ano? Sikat si ano to? Si Joe Barameda. Okay. And I quote, may nagkwento sa akin noong isang araw ay mataan si Carlo Katigbak, big boss ng ABS-CBN sa BBM headquarters, Mandaluyong City. Yan. Barameda said, nagtanong yung nakakita kung sino yung dumating. O yun, di ba kasi tipping nga ito, no? Thinking Pinoy sigurado ito. Okay, Barameda, however, was clueless about the purpose. Woo! Katigbak. Clueless pa daw si Barameda, oh. Okay, so alam na natin that this is about the franchise. So, at merong ano ah, franchise renewal bill na inano si Dilma, ano, isa siyang congresswoman kasi sa Batangas. So, buhay pa 'yan, mga kababayan. Okay, ako naman wala nang pakialam eh. Magkaroon ng franchise o hindi itong ABS. As long as as long as lawful. Diba maraming issue itong ABS-CBN, diba natin, kaya nga sila hindi na renew eh. Diba kaya hindi renewal to. Mali. Mali ang ano nito ng ano. Hindi renewal, new franchise. Diba nag-apply ng new franchise, ayun ang alam ko eh, no? In absence of the franchise of ABS-CBN has entered into partnership yung kay brother Eddie Villanueva at nagpa-block time sila, no? So alam natin kung intention. Okay. At sinabi na rin naman ni Bongbong yan, ano? wala namang problema eh, basta ayusin lang nila yung dapat nilang ayusin. Of course yung mga taxes, of course yung madaming issue eh, maraming legal issues surrounding ABS-CBN. So hindi madali, kumbaga. Diba? I mean, parang pag kakausapin mo lang si Bongbong, hindi mo magkaka-franchise ka na. Hindi ganun. Does it work that way? Okay, so kailangan magsimula yan sa Congress. And then pupunta sa Senate. Ganun yan eh. Ganun ang franchise. Ganun ang nasa konstitusyon. So sa Congress daw magmumula yan. And then Senate. And then pipirma ng Pangulo. Ganun yung mga franchise eh. Ano, hindi lang naman sa broadcast, pati sa mga telco. Yan, ganun din, nagmumula rin sa ano, sa Congress. So, yun. So wala nang problema. Kakait ako, wala nang problema eh. Pero kung madami kang problema, 'di ba? Labor, 'di ba? Labor offenses, tax offenses,
Diba? I mean, tapos yung PDRs pa, diba? May pagmamag yung nagmamay-ari nitong ABS-CBN eh, Amerikano. Diba? Hindi pwede yun eh. Pag-broadcast, ano ka, yung business mo, broadcast, hindi ka pwedeng Amerikano. Kahit Pilipino ka pa, purong dugong Pilipino ka, kung may American citizenship ka, hindi pwede yun. Diba? So yun, saan natin kung anong pakay niya, no? Huwag na tayong maglokohan. Ito yung about sa franchise. But then again, hindi naman si Marcos ang magbibigay sa ng franchise, Carlo Katigba. Diba? Tsaka sa mga taga-ABS-CBN. Hindi si Bongbong. Diba? Doon muna kayo mag-umpisa sa baba. Ayusin nyo muna. Diba? Isa kayo sa baba. Ayusin nyo muna yung mga problema ninyo. Kung meron pang problema, bakit pipirmahan ni BBM yan? Okay? Hindi pwedeng to follow. Hindi, to follow na lang. Hindi pwede yun. Diyan ating unang reaksyon. Oh, eto si Carlo Katigbak. Napanood ko rin yung kay TP. Okay, pero binalita ng bilinaryo. I was waiting for the news basically, pero wala eh. So, eto na yung ano. Kumbaga, sinasang-ayuna ni Joe Barameda. Okay, baka si TP na yun. But anyway, yung ating unang reaksyon. Ito pa ating pangalawang reaksyon. Of course, pag-usapan natin tong driver na nakasagasa ng guard. Okay, intentionally. Oh, intentional 'yan. Napag-usapan natin 'yan, no? Intentional 'to, no? Kasi ramdam mo 'yun eh. Kung may nasagasaan ka. 'Di ba? I mean, natumba, 'di ba? Nakita natin lahat ng video, 'di ba? Yung angle ng video mismo ng dashcam, nakita natin, 'di ba? So, nabangga. Siyempre, yung guard nung nabangga siya, natumba. 'Di ba? I mean, the logical thing to do is to stop and check kung anong lagay na nabangga mo. O sir, tulungan mo, tumayo. Tama? Hindi eh. Alam mong may nabangga ka, kita mo yon. Okay, kasi ako driver din ako, mga kababayan. Meron kaming van, meron kaming kotse. Okay, so driver din ako. Marunong ako mag-drive. Ano, nagda-drive ako. Sa laki ng windshield, kita mo yon. Nabangga mo, tumumba yung biktima mo. And then, umabanti ka pa. Hindi mo tinignan muna kung nasaan yung ginulungan mo. Diba? So, may kaso na to. Okay? Kinasuhan na siya ng frustrated murder as per this news. Okay? Balita to ng Philippine Star. Ayun ako. Screen grab from viral video by Nico Angelo Ramos. So, ito yung sa dashcam video nga, no? Ayan. So, days after. Okay? Matagal na to eh. The hit and run went viral. The driver of the SUV who ran over security guard Mandaluyong was yet to be found. So, hindi pa nakikita. Pero, itong matindi rito. Ayan, nasaan yun? Meron pala itong kaso pa. Ano? Hindi naman kaso, parang infraction din. Ayan, no? Pangalan nga pala nung suspect, pinangalanan na eh, ano? Jose Antonio San Vicente Jr. Yan yung pangalan. Sa pangalan pa lang, tunog mayaman. Ito lang, ano? If you have a name, Jose Antonio, mayaman yan. O at least may kaya or nasa clan ng mayaman. Diba? At may impluensya. Okay. So ito pala, si San Vicente ay meron ng previous traffic infraction for reckless imprudence. On the record. Oh. So may ano na pala to, may infraction na. Siguro sa LTO yan. Or MMDA, o kung sino man, diba, deputized para manghuli. Diba? So ito mga ka-incriminate to sa suspect. Ay, may dati ka ng, mini-mitigate na yung ano yung kaso. Eh, litigate. Binililitigate na yung kaso. Ay, no, meron ka pa nga mga ano, imprudent sa record sa LTO o sa kung saan man eh. Oh, reckless imprudence. At yan, ang kaso niya, hindi reckless imprudence sa guard. Frustrated murder. Mabigat yon. Tapos, abandonment pa. Kasi inabandon na niya eh. Tapos, yung gulungan is tumigil. Dire-diretso lang siya. Okay. Keep in mind, mga kabayan, sa mga drivers dyan, pag nakabangga kayo ng tao,
kailangan tumigil kayo. That's the most logical thing to do. At nakalagay sa batas yan. Kasi pag nakabangga ka, tumakas ka, dagdag kaso yun. Dagdag kaso yun. Kasi pag namatay pa yung, ano, yung binangga mo, homicide pa yun. Plus, yung kaso mong abandonment. So, dobling kaso yun. Diba? So, the revised penal code defines reckless imprudence as voluntary but without malice. Okay. So, hindi sinasadya. Parang ganun. Without, sinadya, parang voluntary, pero hindi mo sinasadya. Pero this case, sinasadya ito. Yeah. Okay, at iniintay na lang po yung warrant. Okay, the PNP already filed the case against the suspect. Kasi maraming nagko-comment sa Facebook, sa YouTube. Okay, kasi pag mayaman, ano eh, mayaman, di agad inuhuli. Agad pa noon. Well, paano mo uhulihin? Wala kang warrant. Eh, nakapagtago yung suspect. Tama? Hindi ka pwede uhuli nung walang warrant. Kung nangyari yun, days ago, 3-4 days ago, a week ago, and you have filed the case, mag-antay ka ng warrant. Okay. Tapos yung, kasi sabi, kita kasi sa video, may video, kita na nga sa video, sinagasa. Okay. Well, yung video, as per the lawyers na napakinggan ko, yung video kailangan original na video. Hindi pwede yung kinuha mo lang sa YouTube at tinirsent mo, ito po, Your Honor, ito yung YouTube video nung, hindi pwedeng ganun. At kailangan yung may-ari ng video mag-testify, maging witness sa kaso. Ganun po yan. Baka hindi ko niya intindihan. Hindi mo basta-basta yung video na yon. Kailangan maging witness yung ano, yung may-ari ng original video. Hindi pwedeng kukuha ka lang sa YouTube, sa Facebook video at na ipapakita mo sa judge. Hindi. Kailangan mag-witness yung mismong may-ari ng video. Oh, ganun yun. Diba? Kawawa yung security driver. Yung security guard. Diba? I mean, fractured ribs, oh. Sakit niyan. Ako na accident ako sa motor eh. Wala akong fractured na rib. Nabugbog lang yung ribs ko. No? Pero sakit eh. Hindi ako makatayo. Hindi ako makatayo nang hindi ahawak ng bagay, ba upuan. Ito pa kaya, fractured ribs. Nagulungan eh yung torso niya. Tapos meron pa siyang head injuries. So basically, matinding tama niya. Fractured ribs, oh. Ang ribs natin, di basta-basta na babali yan kung hindi talaga, di ba? Blunt force or talagang malakas yung pressure. Oh. So, patay ka, pare. Okay, ano, hindi natin alam kung saan hahantong ito, ano. Sana, yung gwardiya, huwag ka naman magpareglo. Diba? I mean, alam natin, mayaman to, may kaya. Diba? Na influensya perhaps, pero huwag kang pareglo, no? You bring the justice para sa'yo. Munti ka na mamatay, pare. Okay, so tuloy mo lang yan. Ano, may malakas yung kaso mo eh, ano, may video ka. Well, kailangan ano, mag-testify yung may-ari nito. Pero it seems like siguro, no, mag-testify ito sigurado. Huwag lang talagang takutin nung ano. Kasi kung wala yung video, original video, wala ka video. Hindi, sabi ko nga, hindi tatanggapin yung YouTube video, hindi tatanggapin yung Facebook video, hindi tatanggapin yun. Dapat yung original video ng dashcam ang isasubmit mo. At yung mismong may-ari niyan ay mag-witness. Ganun yun. Hindi basta-basta yan, okay? Hindi ko ganyan sabihin yan pagka ano, ay, may video na nga, kitang-kita siya, parang yung request ka, may video, di ba? Hindi pwedeng gamitin yung YouTube video lang, kailangan yung original video. At yung kumukuha ng video o may-ari ng video, kailangan yun ang ay mag-witness. At dahil dyan, ito ang ating patuloy na reaction dito sa kaso na to, no? LTO revokes driver's license nung no? Ayan, si Jose Antonio, San Jose. Jose Antonio San Vicente pala, hindi San Jose.
San Jose, ako ng San Jose, pero San Vicente. Perpetually disqualified na siya. Diba? So bawi na yung lisensya niya. Kumbaga hindi na siya magkakaroon. I-revoke and then disqualified ka na for life. Perpetual, oh. Perpetual. The LTO fines respondent San Vicente liable for reckless driving. So, nagano na sila. Nag-conclude na ang LTO. At when he abandoned the scene. Yeah. Bawin, lisensya mo, pare. So, hindi ka na makapag-drive. Okay, makapag-drive ka, pero wala lisensya. At kung ano, ano pa magiging ano, kaso dyan, no? Kung dadrive ka ng walang lisensya at nakabangga ka na naman. Round 4 eh. LTO said they made decision of the owner. Nag-decision na sila, no? Toyota RAV4, mamahaling kotse to. Hindi to yung hindi to putyo-putyo lang ano, sasakyan. Mamahalin yan. Million yan ang ano yun. Halaga. Ah, wala siyang kumuha ng lisensya. Buti na lang. At speaking of lisensya, sisingit ko, ano, ang mga scooter, e-scooters, bike, e-bikes, ano, ay balak na, ano, na mare-require na yata ng LTO na i-register at magkaroon na lisensya yung driver ng e-bike at e-scooter. Nakita ko kanina sa balita. To that, ano, well, ito ang take ko dyan, ano, dapat lang. Kasi ito, itong problema dito sa mga may e-bikes. Minsan nakikita mo sa highway. Minsan nakikita mo sa highway eh. Sa highway talaga dapat bawal ang mga ganun. Bawal nga ang tricycle sa highway dapat eh. Diba? Nakikita mo na mo. Ba? Pag napapadaan ako sa may highway sa amin, may nag-e-bike, nasa gitna pa. Diba? Pagka na sa main road ka, o kahit sa bayan lang, main road na yun eh, bayan. Diba? Dapat lang, ano, may lisensya ka kasi it's a motorized vehicle at matulin din ha yung e-bike. Tsaka yung mga e-scooter, matulin din yun ha. Nakakakita ako nag-e-scooter, ang bilis eh. Nakakatakbo siya ng mga 20 to 30 kilometers an hour. Mabilis yun. Kung susumahin mo, pag ikukumpara mo, mabilis pa sa tricycle yun. Kung yung tricycle bumabaybay lang sa bayan, 'di ba? Mabilis 'yon, yung 30 kilometers an hour sa para sa isang sasakyan na bike, bawa. Kasi ako nagmo-motor ako, ramdam ko kung mabilis o hindi. Pero kung nakakasabay sa akin yung e-bike, kasi iba yung e-bike eh. Alam mo kasi yung e-bike, ano yan, yung motor niyan, siyempre ano, motor, ano siya, electric motor ano. Yung electric motor instant torque yan eh. So pag pinisil mo yung accelerator niya, sisipat agad yan, bilis. Na ang speed ay constant. So from stop to go, tatakbo, mabilis yun, mabilis ang sipat niyan. Nakakita na ako ng ganong e-bike, yung bilis eh. Sabi, bilis yung e-bike ko. Oh. Kapag e-bike na lang kaya, pero ang top speed naman niya, mabagal. Okay, sinadyang bagalan. Pero yung acceleration yan, mabilis. Ano? Acceleration-wise, yung mga magagandang e-bike, eh, makakasabay sa, ano, sa mga scooter na motorized, yung mga combustion motor scooters. May mga makina, nagdi-gasolina. Nakakasabay sa, ano? Sa take-off. Di ba? Parang yung Tesla, di ba yung car? Yung e-car. No, yung electric car, mabilis yon, Tesla, napakabilis ng kotse na yun. So dapat lang meron kayong rehistro. Okay, para saan ba yung rehistro? Of course, para ma-monitor ka na may sasakyan ka, para pag naka-accidente ka, siyempre magkakaroon ka ng plaka, parang yung mama dito sa nakasagasa ng guard, di ba? Oh, nakasagasa siya, may plate number, huli.
Diba? Pag tinakasan mo, huli ka. O bawat meron kang plaka, pag naplakahan ka, ba criminal ka, nag-i-e-bike ka, or snatcher ka, e-bike gamit mo. Diba? Meron kang ano, plate number. At pagka na-accidente ka, nakabangga ka, oh, meron kang insurance. Diba? So dapat lang i-register. Para sa akin na, huwag magagalit sa akin yung mga naka-e-bike dito. Kailangan lang i-register. Siguro hindi ito yung para registration na parang sa mga, of obviously, ano, mas mura ito sigurado kasi wala namang emission to eh. So mas mura ito, parang registration lang talaga, straight registration. Of course, yung mga bagay-bagay na dapat gumagana, gaya ng ilaw, flasher, dapat busina, dapat gumagana yun. Pero yung wala namang emission na to, so I think mas makakamura pag ganito. Ayun ko lang kung paano yung scooter, kung paano ilalagyan ng ano yung e-scooter. Mabilis din yun, e-scooter. Ayun. So yun yung ating huling narinig na balita, ano. Yan. So sa driver, wala ka na, hindi ka na makakapag-drive uli. Diba? Unless kung malakas ka talaga, mayaman ka, ano. Kayang-kaya mong bili ng kahit sino. Pero lalabas na yung warrant mo, pare. Maganda pa, sumuko ka na. So yun. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon, no, sa ating reaction at komento. Ato, I will post this kind of event, itong ganitong portion, ano, sa news natin, yung mga developing stories, yan. So bukod sa ating, of course, Bongbong Marcos, yan. So yan, kung nagustuhan niyo, like, subscribe, comment down below. Yeah, please support the channel. This has been Reg TV. Thank you guys for watching. Keep safe, God bless, and peace. May bago.